ano lang, namamaga. Kaya siya nag-ihi ng dugo. Dahil nga sa infection. Kasi meron dito sa Mercury dito sa labas. Meron. At ito na yung ano yung gamot na nabili ko. Dalawa nakalagay sa resita. Yan na. Nabili ko na. At ito yung presyo. Nabigla ako dun sa presyo ng gamot. Isang piraso 4,769 yung isang piraso. Dalawa yung pinapabili. Kaya na total ng 9,568. Mahal. Kahit muna ako bumili ko ng quick kasi din ako nakapagluto kanina. Gawa ng pagkabangon ko talaga, nag-toothbrush lang ako. Dumiretso na dito kasi alam ko kailangan yung gamot. Ayan, good morning. Good morning mga kaparing Jason. At pupunta nga tayo ngayon sa ospital. Time check natin ngayon, ayan o. 5:45. Kasi kagabi pa dapat to na may may resita. May resita yung bata. May resitang gamot yung bata. Tapos sabi ni Ami, oo nga, wala namang bibili dun eh. Kasi siya lang naman dun. Ako nagbabantay sa anak ko sa tindahan. Papunta na sana ako kagabi. Sabi ni Ami, na yun, 10 oras na ng gabi. Sabi niya, bukas na lang daw maaga. Balak ko nga sana kanina, mga alas 5 pa lang bumiyahin na eh. Iniwanan ko yung anak ko tulog. Hindi ko na sinama kasi bawal siya dun sa loob. Ako na lang. Kasi try ko na kung pabilihin ako dun sa kasi sa Tanchuling daw lang tong gamot na to. Sa Tanchuling lang meron. Pinicturean namin, sinend sa akin. Sabi namin, try ko daw na bumili na kahit picture lang yung resita. Pero kung hindi, pupunta ako doon sa ospital para kunin ko yung resita kay Ami. Anong daw na ako? Dito na ako sa Nabwa. Papunta na ng Eriga. Siguro mga 10 minutes pa yung biyahe ko. Kasi papasok pa yun eh. Dadaan na pala ako dito sa i-try ko yung resita na pinicturean lang ni Ami. Pag di tanggapin, pupunta ako dun sa ospital. Kunin ko muna yung reseta. Yan, dito na ako sa ospital. Bali, pumasok na ako dun at nagtanong na ako. Ay wala silang gamot nung binibili namin na sabi kasi nung doktor na kaya kami, dito lang yung meron. Wala naman daw sila niyan, ganyan na gamot. Tapos sabi nung bantay dyan sa dito sa Tanchuling, ay kunin ko pa rin yung reseta kasi bibili ko dito sa labas. Di rin daw ako pabibilin pag picture lang. Kaya pupunta muna ako dun kay Ami. Kunin ko yung pinakang resita. At try ko dito sa labas kung mayroon. Ito na ako. Dito sa hospital. Tanchuling. Nandito na ako sa sentro ng Eriga.
para maghanap nung reseta na gamot. Dati-dati may nakasandal aking balikat tuwing gabi. E ngayon mas matangkad na. Ayan, dito na ako. Hirap hirap makaparking. Wala kasi kong kasama. Sana wag kayong mahuli dito. Saglit lang naman pumunta ka dun sa Mercury. Kaso dapat di matagal kasi baka mahuli ko. Kaya naghahanap ako ng parking. Hindi ako makaparking dun sa tapat ng Mercury. Tapat ng Mercury. Hindi ako makaparking. Dapat talaga may kasama ako. Hanap muna ako ng parking. Malayo na to dun sa Mercury. Lalakarin ko na lang, may parking ko lang to. Umuulan-ulan kasi. Motor sa bilis may parking. Isiksik mo lang sa gilid, okay na eh. Ito sasakyan, mauhuli ito eh. Dito ko na lang sa plaza i-parking kasi lakad na lang ako pupunta dun sa Mercury. Sana meron, dalawa na akong Mercury pinuntahan eh. Sana meron doon sa unahan. Ay, try ko dito sa Watson. Baka meron. Hirap hanapan ng gamot dito. Iniwanan ko muna yung sakyan. Sana may mabili na ako. Dito nga sa sentro ng area. Ay, sinisipon ako. Sana may mabili. Diyan banta yung Mercury oh. Dito na ako sa Mercury. Layo nung garahe ko. Ayun na, nakabili na ako ng ng tubig lang muna sa agad. Tas yung gamot ay wala akong mahanap na gamot. Di ko alam kung saan bibili. At sabi nung dun sa Mercury, itry ko daw sa mismo mga hospital. Yan. Kaya maghahanap na ako sa hospital. Baka dito sa dyan sa unahan. Mediatrix. Binili ko muna yung tubig 10 liters saka gatas ni Ami.
Ayan, wala. Sa Watsons din, wala. Wala akong mabili na gamot. Isang piraso lang ito eh. Hirap hanapin. Sabi dun sa Watsons, ayun din, ganun din sinabi. I-try ko sa mga ospital. Bali, i-try ko dito sa Lourdes Hospital. Sa Tanchueling, na-try ko na, wala eh. Dito lang, dalawang ospital na lang yung pwede kong puntahan. Yung Lourdes at saka itong yung Mediatrix. Ito yung hospital na to. Pupunta tayo dyan. Garahe ko muna yung sasakyan dito sa mall. Kaysa mall, Erika. Ayun. At galing na ako dun sa ospital. Ay wala. Try ko daw sa ibang ospital. Hirap itong gamot na ko eh. Isang lang, isang resita lang. Pero lalo na pala kung gabi pa ako pumunta. Talagang wala rin ang mabibilhan. Ito lang po yung gamot oh. Yan lang. Wala. Naghanap muna ako kasi baka kailangan na eh. Anong oras na? Mga alas 10 na yan eh. Kahit muna ako bumili ko ng quick kasi din ako nakapagluto kanina. Dawa ng pagkabangon ko talaga, nag-toothbrush lang ako. Dumiretso na dito kasi alam ko kailangan yung gamot. Kasi yun nga, yung gamot ay wala tayong nabili. Sabi nung mga nag-anoan kong nabotika, pwede naman daw papalitan ng gamot yan. Yung tablet na lang daw. 10.52. Ayan po. Yan. Pinupunasan yan. At dala-dala naman ni Ami yung gamot niya dito. Yan po, mga Swaringism, magandang pangalot po sa ating lahat. Wala akong nahanap na gamot. Sana magbisita na. Dito nilagay ko sa Tapos, plastic envelope. sabi nung nurse ay kailangan daw ito na mahanap itong gamot na to. Naikot ko na itong buong area pati yung hospital. Tapos wala talaga. Kasi ito pa rin kung punta ko sa Nabua, baka sakaling mayroon. Pero Tulog ka na? yung nurse, hanapin ko raw ito sa Naga. Sa BMC. Kaya babiyahin mo na ang pupunta ang BMC para mahanap ito. Kasi kailangan ito para daw ito sa namamaga. Basta? Yan yung reseta yan. Ito yung proseso. Tapos yung pera po na pinadala ni Kuya Franz, yung tumawag si Kuya Nolo sa amin. Ang ngayon ko lang po na withdraw. Dito na po yung pera. 40,000. Ito yung 40,000 na binigay na ni Kuya Franz ito. Kaya di ko na ito bilang kasi siyempre yung mga tao dito. Napakita ko nga lang po sa dito sa video. Yung 300 sa may bakla. Gamot ito. 300 bakla. Gustusin dito, tapos pang gas. Kasi umuulan-ulan na gusto ko nga magmotor lang. Kasi umuulan pag pumupunta dito. Kasi may mga dala ko na gamit. Yun. At simula nung pumupunta kami dito, na di ko na pupunta yung pick up, ay nakaubos na kami nung gasolina pa lang eh. Nakaubos na ng 4,000. Naggas na ako kanina. Ngayon, pupunta naman ako ng Naga. Magagas ulit ako ng 1,000. Kasi yun,
punta doon. Kung magkukumit naman, matagal, kailangan na yung gamot. Kanina pa nga dapat kumain. Yan, papunta na muna po ako ng Naga. Kailangan ito. Buti Sabado ngayon. Walang pasok anak namin. Kaya maraming salamat po muli, Kuya Franz, sa inyong pamilya, sa malaking tulong na po ito sa amin. At kay Kuya Noli sa pagtawag sa amin. Salamat po kay Noli kasi yung talaga ayaw namin kasi na yung sa Tagalog yun, yung nagsasabi na yung ganito yan na humingi ng tulong. Pero salamat at nandyan yung mga sponsor na kahit di nagtatanong sa amin. Di ata naka-on yung mic ko. Gusto mo? Hindi yung naka-on. At salamat sa mga sponsor na kahit di kami nagtatanong kahit di kami nagsasabi ay nagbibigay kayo. Kahit di kayo nagtatanong sa amin, automatic binibigay nyo yung tulong. Talagang kailangan po, kailangan yan. kailangan kasi nasa ospital. Pag nasa ospital talaga, kailangan lagi yung pera, lalo pag may pinapabili sa labas. Kasi sa totoo lang talaga, yung totoo, yung sabi ko yung totoo, sa kami ni Ami, wala na talagang natitira kasi kaya nga binunot na namin yung nakasiksik namin na alkansya. Nilagay na namin sa tindan. Kaya yun, talagang paubos na. Buti na lang may nagbigay. Ayaw namin yung ganito, kailangan namin ng ganito. Kung kaya naman namin resolbahan yun. Thank you, Kuya Franz, sa buong family niyo po. At syempre, sobrang laking tulong kasi yung napuntahan din po namin kasing hospital is private din po. Kasi yung public po na hospital is sobrang layo pa, Naga pa po. Dito na private po yung napuntahan namin. At yun, asikaso naman po lahat. Yun nga lang po yung reseta sa amin ngayon is wala kaming mahanap dito. Kaya pupunta pa rin po ng Naga si Jason. Yun. Kasi nalibot niya na itong buong Iriga, lahat, pati ospital po, wala po talaga. Kaya papunta po siya ng Naga ngayon. At thank you po talaga kasi kung wala din talaga yung sponsor din, baka mahirapan din kami. Katulad niyan po, sobrang layo ng bibilahang gamot. Naga, ilang hours ba yun papunta doon? 1 hour? 1 hour ba? Depende kung walang traffic dito sa PIL. Kasi sobrang layo po eh. Yun, magbabalikan pa. At sana hindi, kasi mahirap mag-park dyan sa Naga. Mahirap nga. Sana hindi ka maklampa. Kasi mahal din ang tubos. At yun, sobrang thank you sa lahat sa lahat na nagpa-pray, sa lahat ng nagme-message kay Jason. Thank you so much po. At ano pa ba? At pasensya na kayo late yung upload ko. Hindi ako nakakapag-focus sa pag-edit kasi kasi lagi tayong busy dito sa hospital. Balik-balik yun. Mas puyat. May kalayuan din po kasi yung bahay namin dito eh. 30 minutes. Pag mabilis, 30 minutes. Sa sakyan. Pero pag halos abutin din ng 1 hour din. Oo. Kaya Malayo din ang Iriga sa Bato sa amin. At bigay mo na ako. Nakuha ko na po yung pera, Kuya Franz. Kuya Noli, nakuha ko na po. Maraming salamat po. At ito na yung gagamitin namin. At nung nagpadala rin yung papa niya. Nung pagpa-check up pa lang namin, ubos Bago na. magpa-check up kasi nung unang pa-check up, ubos na po yun. binili Tapos, na ng gamot. buti nga, may nagbigay din na anonymous na sponsor.
Yun ang ginastos namin dito. Tapos ito na ngayon. Tapos yung pinapabili ni Kuya Franz na ano na truck ay Natry niya Oo. hanapin. maghahanap muna ako nung nung laruan na sasakyan na truck daw. Pero kung wala akong mahanap, siguro paglabas na lang nito. Kasi di niya naman ito magagamit, di naman magamit dito sa ospital kasi bawal maggalaw-galaw. Siguro paglabas na lang sa ospital. Tulog na siya. Nakatulog na. Andiretso muna po ako kasi kailangan na daw yung anak. Thank you po kay Franz. Ay, nakalabas na ako. Papunta na ako ng Naga. Yan, uulan, no? Makulimlim na naman. Kanina lakas ang ulan, tas minto. Kaya kung wala lang sana ng ulan ngayon, kaya kong magmotor lang. Kasi pag nagmotor, isa't kalahating litro lang yung kaya na ubusin ng motor ko. Ito, 1,000. Pero di naman maubos yun. Siguro mga 800, ganyan. Pero 1,000 yung kinakarga ko. Kaysa naman magtulak. Ay, nako. Sabi ko nga, kung pwede ka kung... Kasi sabi dun sa ano, sabi dun sa binibilan ko, sa drugstore, pwede naman yan palitan. Sabi na, kasi kung kaya naman ng bata daw na, kung kaya daw ng bata na inumin, palitan na lang daw ng tablet. Hindi raw pwede na palitan. Sabi ng doktor, kailangan hanapin daw. Yan, diretso na ako, para madali. Yan, nasa biyahe na ako, pumunta na ako ng Naga. At trinay ko naman doon sa Nabua, wala talaga. South Star, doon sa South Star ng Nabua, itry ko daw doon sa South Star Naga. Malapit daw sa BMC. Pero dito sinerch niya, wala talaga sabi doon sa South Star. Kaya try ko muna doon sa South Star ng Naga. Kung meron, kung wala, pasok na ako dun sa loob ng BMC. Kasi yun ang sabi ng doktor, sa hospital daw ako pumunta. Meron sila sa mga ano dito, bilihan ng gamot, puro ano sila, capsule. Yung kailangan ko ay ano, kailangan ko yung ini-inject. Pang-inject yung kailangan ko. Kasi nakakonfine yung ating pasyente. Yan, traffic. Kung wala lang sanang ulan, motor, pwede yung motor. At konti lang yung gastos natin, mag-gasolina ako ng 100, okay na yun, balikan na yun dun sa motor ko. Ito. Kaso kailangan kasi gamot yung hinahanap natin. Balik-balik namin sa ospital nung nagpapacheck up pa lang. Grabe na naubos na gas. Gasolina kasi to. Tapos siyempre ano na, may katandaan na rin kaya magastos na sa gas. Ayan, at dito na tayo sa Pili. Nagpasa tayo dito sa ano, yung pinagawang bahay ni Kuya Noli. Yan, papasok na ako ng Naga. Ito boundary, oh. Pili sa Naga. Yan. Yan. Op. Dito na tayo sa Naga.
na tayo ng Naga. Grabe. Wala rin pati kung nadadaanan ng Mercury dito sa Pili. Kasi pag may madaanan ako, try ko. Yan na. At naipit na tayo sa traffic. Kabilaan na traffic. At kailangan ko na rin makahanap ng gasolinahan. Paubos na oh. Malapit na ako dito sa BMC. Diyan papunta dyan sa kaliwa yung ano, simbahan ng Peña Francia. Lapit na tayo sa BMC. Ang malupit pa nito, pag wala akong mag-garahe yan, kaya kailangan kong makahanap ng magandang garahe kasi wala akong kasama. Kung may kasama sana ako, yun ang uutusan ko, tapos ako dito nakasakay sa ano, sa sakyan, kasi baka mahuli pa to eh. Kaya hanapan ko pa to ng magandang garahe kasi wala akong kasama. Kung uuwi pa naman ako dun sa bahay, kunin ko yung kapatid ko, 30 minutes pa yun. Mababiyahin ko. Mabilis na yun. 30 minutes. Hinto. Puntang SM. Yan papuntang SM, Robinson. Ito papuntang BMC. Yan papuntang Basilica. Ito na ako sa may rotonda. Andito na ako sa ano. I-try ko muna dito sa South Star. Eh sabi dun sa ano, South Star ng ng Nabwa, i-try ko daw dito sa South Star na to, na bago pumasok dito sa BMC. Kasi yung ano, nandyan dyan yung BMC oh. Try ko daw dito. Yan, try ko muna. Ayan po mga kaparang Jason, bali dito na nga tayo sa Naga. Ayan. At nabigla ako dun sa presyo. Kaya po pala napakamahal nung ano. Kaya po pala hirap hanapin nung gamot kasi sobrang mahal nung presyo. Yan. At di na ako nakapasok dun sa Mercury kasi di na ako nakapasok dun sa BMC kasi mayroon dito sa Mercury dito sa labas. Meron. At ito na yung ano, yung gamot na nabili ko. Dalawa nakalagay sa resita. Yan o. Nabili ko na. At ito yung presyo. Nabigla ako dun sa presyo ng gamot. Isang piraso 4,769 yung isang piraso. Eh dalawa yung ano pinapabili. Kaya na total ng ano 9,568. Mahal. Kala ko kanina pagtingin ko, kala ko 400 lang. Puyat na rin tayo. Magkano po lahat? Sabi na 9,000. Pagtingin ko 4,000. Kala ko pagtingin ko kanina 400 lang eh. Pero binili ko na kasi kailangan. Kaysa kung isa lang naman yung bibilin ko tapos babalik na naman napakalayo, maggagasta na naman ako 1,000. Ayun, at pabalik na ako kasi kailangan to. Anong oras na? Simula kaninang umaga, umalis ako dun sa bahay ng maagang maaga. Hanap ako ng hanap dun sa Erga Nabwa, wala. Ngayong oras ay 2:55. Ngayon lang tayo nakahanap dito na sa Naga. Ayan, diretso na ako dun sa bahay. Pauwi na, sa ano, sa ospital. Kasi naghahantay na rin yung anak ko dun sa bahay. Baka ano kaya inulam nun. Ako nga, di pa ako nanananghalian.
Di rin nag-almusal. Ay, yung ano pala, yung quick kanina. Yun lang. Yan, diretso na tayo dun. Salamat po sa ano, binigay mo, Kuya Franz. Kasi kung wala yun, ay paano kaya ito mabibili? Di ko rin ini-expect na ganito. Buti na lang po ay na-withdraw ko na yung binigay ni Kuya Franz. Ito na po, Kuya Franz, na bili ko na. Grabe, di ko talaga inaasa na ganun yung presyo nung ano, nung gamot. Buti na lang kanina, wala akong nahanap. Kasi naghahanap ako kanina, ay di ko pa na-withdraw yung pera. Yung dala ko lang kanina ay 1,000. Kala ko mura lang. Napakamahal pala niyan. Yun. Ayan, diretso na ako dun. Salamat po, Kuya Franz. Maraming salamat po talaga. Thank you. Kasi biruin mo yung gamot na yan. Kaya mayroon kaming naibili. Kasi napakamahal pala. Yan, let's go. Yan na, maggasolina muna ako. Dito na ako sa ano, Labua. Karyan muna natin 2K. Okay, 2,000 unleaded. Mura dito 78. Sige, sige. Doon kasi sa ano, kaya nagkarga na ako dito ng ano, okay, kasi doon sa kinakargaan ko ay 81. Medyo mura-mura dito. Ganun din, magkakarga din. Saka kailangan laging may gasolina to kasi doon ako sa bahay. Tapos pag may mga alanganing na tawagan ako namin may bibili na gamot o kaya gabi at mayroon akong ano, may mga stock na gasolina. $25. Okay na. Yan. Dito na ako sa Nabwa. Dito ko duman kasi nakita ko mura yung gas nila. Hindi na ako duman ng Eriga. Ay ba ako dun sa puntang Eriga. Nagnabwa ako. Check ko muna yung ano. Yan, may gas na tayo. Baka kasi minsan tulad kagabi gusto ko namin papuntahin kasi dito dahil nga sa gamot na yan. Eh kung pumunta pala ako kagabi wala rin. Kasi naga nga mabibili. Nagtawag si Ami kagabi mga siguro mga 9. Yan. Full tank ulit. 2K. Pero di pa siya full tank. Nasa gids lang yun na full tank. Kasi yung full tank nito ay ano 84. Na full tank ko na to dati. Ay nako, nakarating din dito sa ano, hospital. Naggas na ako, 2K. Ang ginas ko na. Nakadaan ako ng medyo mababa na presyo dun sa ano. Sa pili, di ka nag-try sa pili. Na? Ano pili sa pili? Lahat nga na dinaanan ko wala. Hirap, naka-hazard ako, traffic. Yan, time check natin. 4:25. Simula kanina umaga. Yan. Tingnan mo yung presyo. 4,000 isa. Dalawa. Pagtingin ko nga kanina kasi tinight. Akala ko 400 lang. Tapos tinanong ako, ilan po sir ang bibili? Ilan ka ako yung nakalagay na resita? Dalawa po. O sige. Tapos magkano ka ako lahat? 9,000. Oh, 9,000. 4,000 pala yung isa. Bibigay ko muna kay Pero di, ano kaya kung pa isa-isa lang nabigay? Kaya nga. Pero tanungin mo kung kailan ito gagamitin kada gamit. Mas maganda na yung ano kasi baka anuin mo yan. Pumunta na dito yung doktor kanina. Pumunta na?
Sige na. Para gamitin na, tas kada turok tanungin mo kung ano yan. Kasi maganda kasi yung tinatanong kasi mahal yung gamot eh. Nako. Gutom na ako. Ayan. Gutom ang ating driver. Gutom na. Lumabas muna ako para Driver niya lang hindi asawa. Sabi niya eh. lumabas muna ako kasi bumili ako ng kanin kasi hindi niya na daw talaga kaya. Walang almusal, tanghalian. Hindi kasi namin nakalain na buong iriga wala yung gamot. Nakapunta siya ng Naga. Doon siya nakabili. Nakabalik na lang at nabigay, Ako dun sa ano. nabigay niya na rin. Nabigay ko na rin doon sa mga. Pambayaman pala yung sakit na yun. Napaisip tuloy ako eh. Sabi kasi namin, hindi na totoo, hindi sa ano. Yung ganito ko, matagal ko nang iniinda yung likod ko. Na sumasakit. Tapos yung ito ay medyo manilaw. Laban na yung pa-check up ako. Noon pa. Kasi ayaw ko nga kasi nagpapagamot pa sa kanya. Tulad nito, malala. Napaisip ako eh. Bumili na rin ako ng ano. Kailangan Try ko kong, ingatan yung kidney. try kong magkape. Ilang araw na rin ako. Bawal yan ano. Hindi. Aanahin ko lang. May gatas baga. Kaso bigas pa yung ano. Kanin? Mas pa yung baga. Bigas. Yung prutas di ko nabili. Kailangan prutas sa labas. Akala ko meron. Yung nga wala. Kaso meron sana. Hindi ko nga maiwanan yung sasakyan. Mahuli ko eh. Wala lumabas ako ng tricycle. Doon sa labas na meron eh. Yung baga natutumbak doon sa ano. Bukas. Ano boss, pag mag-check ka kung wala naman pabiling gamot bukas. Ano mo na ako, walang nang damit eh. Wala ba? Ito nakasampay. Yung kasampay doon. Makasampal saan? Hindi, naglababag ako ng kaunting damit tsaka ano. Saan mo nalagay? Doon sa lagay naman. Short na ako ang ito. Ano yun? Tsaka Ay po. damit. Ano? Yan po. Ang po at nagpahinga lang muna ako. Uwi na muna ako. Nag-31 na. Ayan po nga din na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat po talaga. Kasi di biro yung ano, yung presyo ng ano. Yung gawin. Yung gamot. Talagang malaking tulong yung ano. Binigay nyo Kuya parang. Kuya Franz. Thank you po talaga. God bless po, please. Malaking tulong. Grabe na. Nagulat ako doon sa presyo. Kaya pala hindi mahanap-hanap. Oo. Kaya pala hirap hanapin. Mayroon mga kapsul. Mga tablet. At yun. Okay na po. Thank you. Yan. At kay Kuya Noli, salamat. Yan. Bye. Bye-bye. See you sa next update.